What's up guys, Alvin here on your screens. So today po is resume of classes na po kasi January 3 na and ang bilis ng panahon ngayon. Resume of classes na, so yeah. Kapag kalamansi. Wala. Lauren. Hey. For the views, for the views. So as of now, wala may teacher and I don't know nga ano. And Apilami. yeah, wala teacher and everyone is kind of doing their own thing. Gabi niya. And yeah, I hope nag-absent na lang. Uy, naisaba na yun. Pura bumoto. Wala lang. Ano, hubog na yung bataan. Hi, Kai. Hi. Musta yung New Year? Okay lang. Yun na yun talaga. Usa mong gina-expect sa 2018? Miming. Parang ano? Magbulag-bulag tayo! Yay! Ow. Ano? Uy, waka ano mag-sad ba? Sad life. Step, ano yung miniso step? Nagtala ko bagong practice step. Pangit. Miniso? Oh. Tag 99. Gwapong ko. Ikaw ganahan na Roche. Isa man eh. 21 pilot. Left or right? Yaw, kita ng dumbbell. Kumusta New Year mo, Nick? Bra! Saka ay! Uy, sabang lang. Hindi, Ang Bitaw, wala'y sense ang The Bumps. Wala may sense ang The Bumps. Sa may naan ang The Bumps. wapo kayo. ano ba ito sa una? Tapos kapoy pa man ang live sa Spider. Ay, Spider dito sa Mawa. Gina-observe na ko everyday. So, everyday po niya ginasabi ang balay. Nakailan sa ina. Malagay na. Wala, nakalimut ko tayo ano, nakalimut ko. Dito ba itong dihilawa ka na? Papasok ko karon matong library abri kay library karon. Isa. Sabi mo katong pinaka-second set. Katong 2 hours later. Yeah, so it's already lunchtime. Ay, wala ko'y makaon nga lunch. Kinabili lang ako ang kwarta. Nabili, wala ko'y baon. Small updates for you guys. We only had our English subject as of the morning session. And yeah, we are now having our lunch. And ang amo lang diyong gibuhat is nag-share lang dyan sa mga experiences sa Christmas and New Year. Ano ang kita picture? Nabahaan sila. Tapos katong kuan din ba katong sad kita kandag katong sad ito god katong ano god. Itong mga sad dakong ba? Ambot. Wala ka tanaw? Kana mga ko lang, hello my darkness, my old friend. Ato. FK, o ka lang mga nga lang mga sad songs. Lami kayo mag-off day pero I don't know if pwede. And yeah, hi Steph. Ano dili? Ano? Data. Ano halos tanan na lang dili gusto makiguban sa mga club. Ano ba di mga kuan good? Ah? Di ba good yung mga favor good? hala. For your information, just for this vlog is not for me to become famous or whatever, for me to become rich. It is my passion. Passion. Ikaw ano? Bantay ka pag tigo yung mag-vlog yapon ka kay passion mo kanimo. Ha? Mag-vlog Oh, ayaw mo na akong plano. ayaw magtrabaho kay passion mo kanimo. Dili magtrabaho ko kayo saan no pagpalitog mga kamera. Dili passion mo kanimo. Tanga. Mo ganin na no. Rusty. So kabalo naman mga ning gorilla pad na akong nakuha
sa among Christmas party and ang tao nga nagatag ani sa kwa is kanang kamot. Yeah, that's Stephanie. Ako si Stephanie. I-add rin nyo siya sa iyang account. Kaya para mo famous na siya, guys. And si Jasper nga bago lang gibulagan with their squishy toy. So update lang gamay. Today is not a good day for me and today is a very unproductive day. Kay niya tumig-eskwelahan para matulog, to be honest. And yeah. Halos first session sa morning jud na mo tibuok kay iguro mi nag tulog, nagulat og teacher nga naay teacher mo sulod and isa ra ang isulod and by Jen and yeah, and pagkahapon isa ra pod ang ni duha actually duha ra pod ang nisulod, so total is tulo lang ka teachers ang nisulod. Today is not a good day for me. So we have this project sa Filipino na ilalahad namin ang aming mga experiences sa Christmas or New Year through vlog, or through essay. And I chose vlog because it's easy for me. So last Christmas, we built this village, Christmas village, and yeah, we won first place. And the next thing is we joined Battle of the Bands together with my bandmates. Yeah, actually kami lang dalawa ni Jeno dito. So yeah, manguli namin ni Jeno. Tura na sila Jeno. Sagawas na sila Jeno. Jen, ilak na eh. Ay. Di matulog, kinahap. Wala na ako gilak. Sunog lang yun sa